thank you Good evening everyone! Magandang gabi po, umaga or hapon sa lahat ng ating mga subscribers and all the viewers and friends out there because our topic is another important topic for all of you mga kababayan. So sa lahat ng mga friends natin na laging nagtatanong sa atin, ano nga ba itong sakit ni Miss Chris Aquino? So siguro sa mga ibang kababayan natin, maraming na curious, di ba? Ano nga ba itong sakit na ito? This would be my first time to discuss this autoimmune uh, disease, this autoimmune condition. Para po mas maraming makaalam sa inyo, mas marami pong makaintindi sa inyo kung ano po ang uh, kalagayan ang totoong kalagayan ni Miss Chris Aquino. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. But we will discuss this in a very very technical terms, but I'll try to discuss it para po sa inyo na mas maliwanagan kayo kung ano ang sakit na ito. Ito ang tinatawag na charge trust syndrome. So medyo mahirap siyang bigkasin, di ba? Or CSS. Yan po ang old name niya. Actually, no old name pa lang yan. Hindi pa yan ang uh, bagong name niya. Although nowadays, yan na rin po ang ginagamit pa rin. Yan po ang nire-refer sa mga article sa mga research. So, nung nag-aaral po tayo, tayo po ay naka-encounter ng mga pasyente na merong autoimmune disease. At si Miss Chris Aquino ay isa lamang uh, sa mga kababayan natin na merong klase ng sakit na ito. So, we want you guys to uh, uh, share uh, itong condition na ito, ang tunay na condition ni Ms. Chris Aquino. So, let's try to discuss. And also, I've asked, uh, sig siguro naman po nakita nyo ang video natin previously that I uh, had a chance to uh, meet uh, Mr. Boy Abunda and we've discussed a little bit of the condition of Miss Chris. So again, uh, nagpaalam po tayo para po gawin itong episode na ito. Para po mabigyan kayo ng idea, mabigyan po kayo ng knowledge tungkol sa sakit niya. So again, mga kababayan, if you have questions, please let me know. Ilagay lamang po ang mga questions sa inyong chat box. Okay, so let's start our discussion. Lakihan ko po ang screen. Ito pong charge stress syndrome na ito, ito po ay tinatawag na CSS or ang bago po niyang pangalan ay yung tinatawag na eosinophilic granulomatosis with polyangiitis. Medyo mahirap siyang bigkasin. Or EGPA. Ulitin lang natin, meron siyang eosinophilic, which is blood component. Granulomatosis, na form pro ng granuloma or nodules yan. At polyangiitis. So ano nga ba itong klaseng disease na ito? Ito po ay bihirang-bihirang klase ng sakit or tinatawag na rare it autoimmune disease that would affect yung pong mga ugat natin kung saan dumadalo yung dugo. So it affects the blood vessels. It was described in 1951. So medyo matagal-tagal na pero hindi naman ito super super tagal. Ilang dekada na rin itong na-describe, na-discover itong klaseng sakit na ito. It is characterized by the inflammation. Meron pong pamamaga doon sa blood vessels and it can affect different organs ng ating katawan. So just imagine kung anong classing condition ito ang ima ang iniisip natin lahat ng mga ugat na kung saan dumadaloy ang dugo sa ating katawan para masuplayan ang iba't ibang organs like ating brain like ating puso, like ang ating intestine, kung meron pong pamamaga sa mga ugat na yan, paano po yung daluyan ng tubig, ay tubig tuloy, ang daluyan ng dugo papunta sa mga organs na yan. So kung may inflammation doon, maaaring yung dugo na papunta sa mga organs na yon affected din. So let's go deeper. Bakit sinasabing ito ay autoimmune? Ang autoimmune po para po sa kaalaman ng mga kababayan natin, ang ibig sabihin po nito, itong ating immune system. Ang immune system natin, yan po ang uh, mga panlaban natin sa iba't ibang uri ng sakit. Before po pumasok ang sakit sa atin, before pumasok ang mga mikrobyo sa atin, sila po ang mga parang uh, sundalo na uh, unang depensa natin para po hindi makapasok yung sakit sa atin. Kaya po yung iba sa atin, hindi tayo nagkakasakit, malakas ang pangangatawan natin dahil po sa ating immune system, dahil po sa ating immunity. However, kung mababa po ang immunity natin, kung mahina ang pangangatawan natin, mahina itong mga immune cells, mahina yung mga soldiers natin sa katawan, dito na po papasok yung mga mikrobyo at magkakasakit tayo. However, ito pong autoimmune na ito, as mentioned, ang kalaban po ng mga soldiers na yan, yung kapwa nila sundalo sa ating katawan. So iniisip ng ating sistema, itong immune system, na itong mga healthy cells natin, itong mga normal cells natin, ina din po yung kapwa nila. So normally, the immune system protects the body from harmful substances, kagaya po ng bacteria and viruses. But in autoimmune, nagiging overreactive, overactive, nagiging OA sila at tina-target po nila yung ating mismo, yung kapwa sundalo nila sa ating katawan. So ganun po ang autoimmune disease. So, ito pong charg strauss syndrome na to, as mentioned, it is a rare condition that causes vasculitis. So ayan po, vasculitis, meaning it would restrict yung pong blood flow, nagkakaroon po ng restriction of blood flow which will affect yung pong mga organs natin sa katawan, specifically po yung ating baga or lungs. So imagine po ninyo, yung lahat ng mga daluyan ng dugo, okay, sa ating katawan ay maari pong maapektuhan nitong Churg-Strauss syndrome na ito or EGPA. And sa ating pong uh, research it would affect or marami pong mga pasyenteng meron nito, mga 2.4 out of every million ang naapektuhan po nito annually. So, ayan po. So, imagine ninyo, kung meron problema, nare-restrict po yung pagdaloy ng dugo, maaring kumonti ang dugo papunta sa brain. Maari po magka-problema ang pasyente natin sa stroke. Maari po magka-problema sa puso kung kukonti ang daloy ng dugo dyan. Or pumunta naman ang dugo at kulang papunta sa baga or different organs po ng katawan. So ngayon, dahil alam naman alam natin na mayroong problema sa mga blood vessels, mayroon pong tatlong characteristic itong sakit na ito. I Explain natin. Mayroon pong tinatawag na hyper eosinophilia. Ilakihan ko po ang screen para po makita ninyo. So dahil po may problema sa daluyan ng dugo, at meron pong hyper eosinophilia, ibig pong sabihin itong cells na ito mataas, nagkakaroon po ng kumpol-kumpol na clustering ng mga cells na ito uh, within the blood vessels at saka sa tissues. Kaya po napapansin ninyo ang balat ng pasyente yung meron nito ay para po may mga bungang araw sa katawan. May mga pula-pulang rashes sa katawan. Okay? Siguro naman po nakita ninyo ang picture uh, ng pasyenteng meron nito. Like for example, si Miss Chris, minsan may mga pictures pong pinapakita na meron po siyang mga rashes because of this hyper-eosinophilia. Pangalawa, meron pong pangalawang karakteristik itong vasculitis. Ang ibig sabihin, meron pong pamamaga sa mga blood vessel sa mga ugat ng ating katawan. At dahil po may mapamamaga sa mga ugat ng katawan, nire-restrict din ang blood flow. Kaya po minsan, ang paa ng pasyente or legs ng pasyente merong uh, Charles-Strauss syndrome, mapapansin nyo po, hindi nakakadalo yung dugo dahil po restricted, papunta po sa paa at dependent area po yan. So mapapansin nyo, may pula-pula, may mga parang sugat-sugat sa ating paa. And meron din pong pangatlong characteristics, ito pong tinatawag na granulomatosis. Ang condition naman na ito, inflammatory nodule lesions. Nagkakaroon po ng mga bukol-bukol, parang mga kulani, dyan sa ating mga organs, kagaya po ng granulomas sa ating baga. And I think Chris mentioned also, ito po uh, Uh, nagkakaroon na po siya ng nodules Diyan sa kanyang baga So just imagine With these three characteristics Lahat po ng mga organs ng ating katawan Maari pong maapektuhan Okay, moving on ano ba ang causes nito? Bakit po nagkakaroon po ng ganito? Yan, yung mga viewers natin, excited, gusto malaman ano ba ang treatment nito. We'll discuss that one later. Okay, putan naman tayo sa causes nito. Bakit nagkakaroon nito? Na Researchers, scientists have not identified the specific cause of this condition, the charge straw syndrome. However, it is linked sa mga factors na nakikita nyo sa screen. It might be genetic, Okay. Nasa genes po 'yan. Maaring immunological, maaring environmental. But scientists nowadays, they believe that this condition is more of the autoimmune disease, meaning yung ating immune system ang kalaban mismo ng ating katawan na nagkakaroon ng overreaction sa pamamagitan po ng panlaban natin. And it affects the healthy cells. Okay. What are the symptoms? Ano ba ang mararamdaman ng pasyente? Because ito pong condition na ito is napaka-rare, kokonte, bibihirang nagkakaroon nito. So sa mga panimula na symptoms na makikita nito, parang kagaya lang siya ng mga ibang sakit, rashes, allergies, and so on. Kaya po minsan, napansin niyo po si Chris, pumunta po siya ng iba't ibang hospital from Philippines to Singapore to US para po ma-detect, ma-diagnose ano nga ba itong sakit na dumapo sa kanya. And based po dito sa mga symptoms ng uh, Sorg's Astro Syndrome, it can affect multiple organs leading to a wide range of symptoms. Karamihan po ng mga pasyente na meron nito, nagsisimula ng asma or yung respiratory symptoms. So minsan sinisipon, sinus problems or nasal polyps, nagkakaroon ng skin rashes or hives. Kagaya po ni Miss Chris, di ba? Pansin nyo, nung kanyang uh, nag-uumpisa itong sakit niya, lagi po siyang nagkakaroon ng urticaria, nagkakaroon siya ng pangangate, nagkakaroon siya ng hives, pantal-pantal sa kanyang balat. Nagkakaroon din po ito ng nerve involvement or uh, yung causing na nag okay, or may tingling sensation. Nagkakaroon din po ng gastrointestinal problems. Ayan, sumasakit ang tiyan, nagkakaroon ng diarrhea, constipation, and so on. At meron din cardiac complication. Kaya po, nagkakaroon po ng fluctuation ng blood pressure ng pasyenteng merong Churg-Strauss syndrome. At pansinin nyo po, Si Chris, halos meron po siyang mga simptomas na yon. Now we move on doon po sa phases. Hindi naman po lahat ng pasyente yung merong Charles-Ross syndrome, lahat automatic lalabas po lahat ang mga symptoms na yan. Meron din pong pagdadaanan ng pasyente. Meron pong phases yan. So ang unang phase, non-specific symptoms karamihan po ng mga pasyenteng meron nito sa panimula, yan po magkakaroon po ng panghina ng katawan, nalalagnat, nagkakaroon po ng pagbabawas ng timbang, at sumasakit po yung mga joints. Migrating polyarthralgia. This causes joint pain sa iba't ibang, problem, sa iba't ibang joints ng ating katawan. Additionally, people can experience a form of asthma that does not respond to conventional treatment. Okay, nang gagamot pero hindi naman nawawala. This typically develops before the other symptoms. After po nitong phase 1, papasok naman ang pasyente doon sa phase 2. Doon po sa phase 2 ng condition na ito, dito na po magsisimula yung eosinophilic gastroenteritis ayan sa digestive system naman ang problema ng patient nagkakaroon din po ng serous uh, serosal effusion which affects the ear minsan po may lumalabas sa ears minsan yung pong pandinig na apektuhan din yan naman po ang phase 2 and then we move further papasok na ang pasyente sa phase 3. This would involve the onset of vasculitis. Dito na po, nagkakaroon ng pamamaga, nagkakaroon ng inflammation, yung mga blood vessels ng pasyente with the corresponding neurologic symptoms. So ayan, medyo sumasakit ang ulo, nahihilo, and so on. Vasculitis may not develop until three to nine years after na nagkaroon po ng respiratory problems so just imagine medyo mahaba po yung phases ng sakit na ito common symptoms that may include kasama po ang pananakit pain tingling sensation numbness ng extremities kaya halos po ang pasyente nakahiga nakaupo kasama na po ang uh, numbness sa ating kamay at sa paa which would lead to weakness and muscle wasting. Kaya po ang pasyente, bigla pong babagsak ang katawan, biglang papayat. And again, papansin nyo naman po kay Miss Chris na sobrang laki ng kanyang pinayat. And in terms of treatment, ayan, may mga viewers po tayong nag sa treatment nito. The main goal sa pag uh, treat ng pasyente may Churg-Strauss syndrome is pababain natin ang kanyang immunity. i natin ang kanyang immune system. As mentioned kanina, overreactive yung immunity ng pasyenteng merong uh, autoimmune. So dahil po overactive sila, dahil konting maamoy mo lang, konting makain mo, konting exposure lang sa environmental uh, pollutants or pathogens or allergens, tendency na re react ka agad yan. Masyado silang OA. Okay? Ang katawan natin, yung mga soldiers natin. So tendency, ang treatment natin dyan, isuppress, pababain natin ang immunity ng pasyente. However, si Ms. Chris po, marami po mga gamot na allergic din siya. So hindi po pwedeng ibigay sa kanya lahat-lahat halos ng gamot. Dahil nga po, nagre-react din ang katawan niya doon sa mga gamot na treatment para sa sakit na ito. Okay, kagaya po ng steroids. Okay. So now, we move further. As mentioned, corticosteroids, ang mga steroids makakatulong po 'yan to reduce the inflammation, ma-reduce po yung pamamaga ng ugat ng pasyente natin na dinadaanan ng dugo, dinadaluyan ng dugo para po mapunta sa mga iba't organs ng katawan. Okay? Para po ma mabumaba ang kanyang immune system or masuppress ang immunity yung response ng patient natin. That's one. However, as mentioned, Chris cannot easily uh, be given uh, steroids dahil po nagre-react po ang katawan niya doon. Pangalawa, medication to manage specific symptoms or complications. Kagaya po kung may lagnat siya, kailangan po ng gamot para sa lagnat. Again, oh hindi rin po pwede sa kanya yung mga basta-bastang gamot na para sa lagnat dahil nga po allergic nga rin po siya sa mga paracetamol. okay And regular monitoring and follow-up with the healthcare professional. So yun po ang kailangan dahil po tinitignan kung ang uh, blood vessels, tinitignan kung ano po ang condition ng kanyang blood uh, uh, blood system, yung immunity niya, and so on. So, kailangan po ng matinding monitoring para dyan. Okay, moving on sa ating uh, discussion. In terms of prognosis, ang ibig pong sabihin ng prognosis, gagaling po ba ang pasyente meron nito? Gano po katagal ang ang uh, gamutan para dito? Tandaan nyo po, With early diagnosis and appropriate treatment, yung prognosis po ng Charles-Strauss syndrome has improved significantly in recent years because of research. However, as mentioned kanina, ang pasyente po natin, allergic halos siya sa mga gamot. So it would be very difficult na mag-administer basta-basta ng gamot because doon pa lang sa gamot, minsan, allergic na siya doon. However, the long-term outlook varies depending on the severity of organs involved. Kung tinamaan na po ang liver, tinamaan na yung brain, tinamaan na yung lungs, which is the most common, medyo mahirap. Hindi na po uh, ganon, kapromising uh, minsan yung outlook ng pasyente natin. Regular medical care and close monitoring are very important, very essential po to manage yung disease effectively. Okay? Kasa paang palad, kung ang pasyente po natin ay meron pang ibang klaseng condition, may ibang sakit, lalo po mahihirapan ang... Uh, medical team para po matreat ka agad yung patient natin. Pero maghahanap at maghahanap for sure yung mga doctors ng possible ways and we weigh yung pong condition ng patient natin. What are the complications? Ano ba ang pwedeng mangyari sa pasyente nating meron nito ng CSS? So the first one, patient may have stroke. Anytime po dahil namamaga ang mga ugat, namamaga po yung daluyan ng dugo, lalo na po sa papunta sa ating brain, sa ating utak, maari po ang pasyente ma-stroke. Maari din po magkaroon ng kidney failure. Dahil nga po again, kailangan ng uh, blood vessels, kailangan po ng supply ng dugo ang kidney natin. At dahil po nasisira itong blood vessels natin, nasisira yung mga ugat, maari po maapektuhan ang bato kidneys okay or meron din po yung sa baga sa lungs okay as part po nito as mentioned kanina meron po siyang tatlong characteristics meron siyang vasculitis tungkol sa ugat meron siyang uh, tinatawag din na uh, para sa ating uh, granuloma Okay. Yung pong granuloma, maaari pong tumubo yung mga nodules, yung mga bukol, dyan po sa lungs ng patient, which is the most common. As mentioned in the interview, Miss Grace meron na po daw siyang nodular lesions dyan sa kanyang baga. Okay. As we summarize this condition, CSS is a rare disease. Okay, bibihira po ang meron nito. And individuals diagnosed with uh, this condition, it may face various challenges. Marami pong pagdadaanan ng pasyenteng merong Charles-Ross syndrome. Okay? And again, medyo magastos po itong sakit na ito. Support groups and online communities can provide valuable resources, information, and emotional support. National and international organizations are dedicated to autoimmune disease can also provide assistance and resources. And this rare autoimmune disease is, as mentioned, characterized by the inflammation, pamamaga ng mga blood vessels, and multiple organ involvement. So marami pong mga organs sa ating katawan ang maaaring maapektuhan nito. Early diagnosis, which nagawa po kaagad ni Ms. Chris, prompt treatment and regular medical care, and crucial sa pagmanage po ng disease na ito. Ongoing research and support from healthcare professionals and organizations are essential for improving the prognosis and quality of life for individuals with CSS. That's why dahil po sa research, sa ongoing research na ito, meron pong susubukan or may sunubukan na bagong gamot. Ito po yung tinatawag na biologicals. Hindi po ito approved pa ng FDA. Ito po yung mga bagong gamot na kailangan mo na itest, clinical phase, and so on and so forth. But they are taking the risk to give that, patient, that medication to our patient para putik tignan kung ano po ang magiging reaction sa katawan ng pasyente. As mentioned kanina, hindi po lahat ng gamot pwede. But this one is a biological medication. Marami po kasing klaseng medication ngayon. Okay? At maaring ito po ang susubukan sa kanya o sinubok na sa kanya at titignan kung ano po ang response nitong biological. However, as mentioned kanina, sa ating discussion, kailangan isuppress ang kanyang immunity. Tandaan ninyo, kung mababang-mababa sinupress ang kanyang immune, immunity, so any sakit pwede pong pumasok sa pasyente. Dahil wala na po siyang panlaban. Wala na po siyang cells na poprotektahan. Wala na siyang sundalo sa katawan niya. So lahat po ng sundalo, wala na. So anytime, pwede po siyang dapuan ng sakit. Okay. And again, hindi lamang po iisa ang kanyang autoimmune. Meron pa rin pong natuklasan na mga doctors niya na meron din po siyang Crest Syndrome which we will discuss separately. Meron din po siyang Rheumatoid Arthritis na na-discover din leading to, uh, related to SLE, Systemic Lupus Erythematosus. Ito po yung mga ibang conditions na tinitignan sa kanya. Hindi lamang po isang sakit. It's a multiple types of autoimmune diseases. So again, mga kababayan, alam naman po natin na one way or the other, naging parte siya ng ating buhay dahil po sa mga shows na ginawa niya. Maaring natulungan niya tayo sa pagbibigay ng entertainment. Please, pakiusap lang sa mga kababayan natin. Ayaw naman natin mangyari sa lahat. Uh, take some time po na pag-pray po natin siya. Uh, pag pagpray po natin lahat ng mga kababayan natin, lahat ng may sakit na mayroong autoimmune disease. Isa lamang po ito sa mga autoimmune diseases na na-discuss natin. Na-discuss na rin po natin ang SLE at alam na alam po natin uh, kung ano ang mga pagsubok, yung mga challenges na nararanasan po nila. We hope na wala pong mangyaring ganito, hindi natin maranasan itong condition na ito dahil hindi naman po natin syempre gugustuhin na magkasakit tayo tapos ito pang klaseng sakit na ito na medyo rare, na bibihira, na napakahirap pong gamutin at medyo may kamahalan din po. Okay? So, sa susunod po, asahan nyo, i-discuss naman po natin yung ibang klase ng autoimmune disease na meron siya. Although, dito po nagsimula. Dito po sa Charles-Astros Syndrome ng una puro hives o urticaria, namamantal ang unang nararamdaman, nagkaroon ng fluctuation sa kanyang blood pressure, nagkaroon ng pananakit sa kanyang joints, at as I have mentioned, meron po siyang progression, meron tatlong characteristics, at meron siyang phases na pagdadaanan. Okay, So again, maraming maraming salamat po. Sana meron po kayong naintindihan, meron po kayong uh, uh, nakuha uh, message dito sa ating discussion. Diniscuss po natin ito para po magkaroon ng idea yung mga kababayan natin. Uh, tungkol sa sakit na ito. Maaring nabigyan lang ito ng pansin sa kasalukuyan dahil po isang sikat na celebrity ang merong sakit na ito. So ginawa po natin ito para po doon sa mga pasyente rin na merong katulad na sakit nito na maintindihan, maunawaan po nila kung ano ang sakit na Sorg-Strauss Syndrome. Okay? So, once again, maraming salamat po sa mga baguhan po dito. Ayan po, alam nyo na po kung ano ang gagawin niyo You can always follow us, like, or subscribe na rin. I-click yung notification bell para po every time na may bagong episode tayo, kayo po ay manotify. Every Wednesday, Friday, Sunday, 9.30 po ng gabi, live na live po tayo dito sa ating YouTube channel. Kung kayo po ay may mga request na gusto nyong i-discuss natin, please let us know. Isulat lang dyan sa ating chat box. Kagaya po nito. Ang tagal na po natin na nagmaraming uh, maraming nagre-request nito but I ask permission po muna para po ma-discuss natin ito. At mabigyan ng uh, idea yung mga kababayan natin. And also, meron din po tayong Facebook. Uh, yung pong mga walang uh, YouTube sa atin, meron naman kayong Facebook. You can follow us dito po sa Facebook page natin, Health Talk by Dr. Mike. Every Tuesday, Thursday, Saturday, 9.30 po ng gabi So, ayan mga viewers, meron ba mga questions dito? And also, greetings po, shout out kay Miss Adela Garcia na lagi pong nanonood sa atin. Nakakataba ng puso po dahil ang message po niya sa atin, lalo na po yung kanyang anak na nag-message sa atin, na nagiging part na po tayo ng routine ng ibang mga kababayan natin. Lalo na po yung mga mothers at mga lola o mga, uh, mga tatay, mga lolo sa anak after daw nilang mag-almusal, tayo ang papanoorin nila. So, di ba, napakasarap pong pakinggan at nakakatulong tayo magbigay kaalaman sa ating mga viewers. At sa mga kababayan ko po rin na nasa ibang bansa, ingat po kayo lagi, lalo na mahirap po magkasakit. Di po ba? Ayan, may mga viewers tayo from si Miss Faye Danford watching from United Kingdom. Maraming salamat po sa inyo si Miss May na taga Batangas. So sabi niya hyperactive airway. Sabi ni Miss uh, discuss daw natin sa susunod. Sige po, gawan natin ng paraan yan. Si Miss uh, Emerita Magleo from Santa Maria Bulacan. Maraming salamat din po sa inyo. Si Mr. Gian Flores nanonood din. Maraming salamat Mr. Gian. Si uh, Dolores uh, Canona, watching from Bokawe, Bulacan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga taga-Bulacan. Marami tayong friends dyan sa mga taga-Bulacan. We also have, ayan ang daming viewers natin nanonood sa atin. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ni Manimis, Honey Love, almost half million subscribers. Maraming salamat po. Ayan, road to ilan na tayo? Half million na daw. Maraming salamat at least nagpapatunayan po natin na marami tayo na bibigyan ng uh, knowledge sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. Maraming salamat din kay Miss Flor Santos from Marikina. Maraming salamat po. Hello po sa mga taga Marikina. Marami tayong mga kamag-anak din diyan si Miss uh, Sergia Kizon. Good evening, anak ko po, may autoimmune disease, SLE, lifetime na rin po ang medication. Uh, please do watch po yung episode natin about uh, SLE or systemic lupus erythematosus. Uh, actually po, nung nag-aaral po ako ng medisina, yan po ang unang-unang case na hinandel ko. At uh, hanggang ngayon, uh, Uh, gustong gusto ko siyang dinidiscuss kasi nga po masyadong maraming research ang ginawa natin sa sakit na yan po. At meron po tayong mga kakilala, kaibigan na diagnose din po ng SLE. Uh, get well po sa anak ninyo at yung pong follow up po ninyo dapat hindi nawawala din. Mr. Danilo Manuel, maraming salamat po uh, sa panonood nyo sa atin. Okay, ayan. Nasagot na po natin. Uh, in terms of autoimmune disease, it depends on what type of autoimmune disease ang meron po ang pasyente natin. We also have si Relly uh, Resonto from uh, Kingsland vil Villages, Dasmarina City, Cavite. Maraming salamat po sa mga kababayan natin sa Cavite. Si Miss Lily Cruz watching from Belgium. So, ayan. Sana mag-visit natin ang Vel Belgium minsan. We have a uh, Consul Chuck. I think Consul Chuck makaspak in Belgium. Hello, Consul. Uh, Diyan po siya sa Philippine Consulate. Diyan sa Belgium. We also have uh, Julie Beth. Maraming salamat from Ilagan City. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood sa atin. We also have a viewer from Singapore. Ayan. Maraming salamat po Miss Jane Omato. We also have si Miss Lucita Balde from Taiwan. Ayan. Napaka very, very international po natin. So sana po meron kayong nakuhang mensahe dito sa topic na ito. Mr. Bernard Tanghal Jr. from Baguio City. Maraming salamat po Ayan. Ayan. Si Miss Jane Omadto, sabi niya, please discuss po yung tungkol sa scoliosis. Salamat po. Recently po, meron na tayong discussion about scoliosis. Siguro po, na-miss niyo yung <laughs> ang discussion natin. Pwede niyo pong tignan. Ayan. Sa mga viewers po natin, yung mga nakamiss na mga previous episode, please uh, check doon po sa mga past videos natin. Almost 600 or lampas-lampas ng 600 yung mga videos natin. Miss Jesusa Valmonte, maraming salamat po for watching uh, sa niya educational video from North Caloocan City. Maraming salamat po. Miss Lina Moslares from uh, Sulat, uh, uh, Eastern Summer. Maraming salamat po sa mga taga-summer din na naon sa atin. Si Miss Delia Torres, watching from Israel. Maraming maraming salamat po. At talagang very international po tayo. Maraming salamat po sa inyo. We also have si Miss Linda Recon watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat po sa inyo. So again, wag niyo po kalimutan ha, na mag-like, mag-share na rin sa mga kakilala ninyo itong uh, YouTube channel natin para po magkaroon din po sila ng idea. At yung po mga viewers natin na hindi pa subscribers, mag-subscribe na kayo para every time na may live episode tayo, kayo po ay manotify. Si Miss Cecil, sabi niya, kapatid ko, nagkasakit ng TB, na stroke, gumaling. But after one year, nagkasakit, naranasan kidney, ngayon nagdayali Sorry po for hearing this. And uh, again, it would be best po na yung follow-up sa mga doctors continuous po yan, para po at least masubaybayan. Primary health is very important. Primary prevention is important. Okay? So sa lahat po, again, ng mga kababayan natin, maraming maraming salamat po sa inyo. Magkita-kita po tayo this coming Friday. Ayan, this susunod na live episode natin. Today is Wednesday. Friday may live tayo at sa Sunday, syempre, may live din tayo mga kababayan. Lagi nyo pong tandaan, ingatan ang sarili. Kumain ng tama, masustansyang pagkain, matulog ng mabuti, tamang oras ng pagtulog, uminom ng maraming tubig, Okay, unless otherwise hindi po kayo pwedeng uminom ng maraming tubig. Okay? At syempre, bawal ang stress, mga kababayan. <laughs> Dahil po ang stress ang pinagmumulan usually ng mga iba't ibang uri ng sakit. And also, uh, Uh, dapat be happy tayo lagi. Magpasalamat tayo na wala tayong sakit. Kung may sakit man tayong nararamdaman ngayon, again, don't forget po to visit your doctor. Huwag po tayong iinom ka agad-agad ang -agad, basta-bastang gamot. Minsan nakakalala po lalo yung mga gamot. Lalo na kung hindi prescribed ng doctors po ninyo. Okay? So stay healthy, stay happy, and be nice to all. Magandang gabi po. This is Dr. Mike. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na live episode. Have a great evening, everyone. Bye!